Bro. Okay na. Na? Okay. Basta. Basta. Okay mo. Goods mo naman. No, 17 mo, lowest na. Iko. Diba? Di ba papunta lang taka? Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito ang topic. Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako, si Jenna Lumbang Parungaw, ang inyong makakasama sa kwentuhan ngayong araw. Nako, live na live. Siyempre, yung ating mga suki, alam naman na yan na tayo ay live na live sa ating Facebook account sa CLTV 36 Official at siyempre po sa CLTV 36 News. At pwede nyo rin po kaming i-follow sa Instagram. Meron po tayo sa CLTV 36 Official. Yan po ang aming Instagram account. Sa Twitter at CLTV 36. O yung aming pong YouTube, dito po buo ninyong mapapanood ang aming mga programa. CLTV 36 Official. At ang ating pong website, cltv36.tv. At makitiktok na rin po kayo sa amin at CLTV 36. Mga kabalen, ako at tiyak na nag-aantay na po sa atin itong mga kanetizen natin, itong mga katapik natin na sumasagot po sa ating question of the day na talaga namang very exciting ang question natin para sa araw na ito. Narito po ang tanong. Nino, ingpe ka masanti nga tao para kaya ka? O yan nga na pong Archie Flores, tagke sana sarili ko. Ako pala pogi, cute mo. Ika naman Archie, mo papay na yung lumulo ko. Ren kapampangan, masikanta mo lub. Sabi natin, itang confidence level tamo, matas siya paking kaya katamong height. So masanting ka naman Archie. Nga na pong Madonna Yaf Valle, naku, ito nga karang tough fan tamo po, Miss Madonna Valle, teacher ne po ning kanakong anak. Sabi na pong Miss Madonna, ing tatang ko syempre. Naman, Ma'am Madonna, lagi naman milala ko karang listahan tamong masanting rin kaya katampong pengaring lalaki. Nga na pong Nor Mugtoto, of course, my common lawful husband. Uy, siyempre naman, kaya katamo pong, kumbaga, kaya katamo pong asawa talaga, sabi tamong peka masanting etano man aburiente, nung ela peka masanting kaya katamong mata. Thank you, Miss Nor. Nga na pong Joseph Rans Banting. Deni po makapanulo lang wawa. If Francis Nicole Padilla, Dadamandap, Ariola Martinez, Alfie, at saka John Gueco, karakalda po rin mga santing kakaluguran ng Joseph. Pota abe ka naman kay Joseph, emya mo ataging kaya kang sarili.
At nga na pong Ma'am R. Siyempre, walang iba kundi ang aking ketchup. Wow, banana. Ano ba yan? Banana ketchup? KFC ba yan? Ang kanya daw ketchup ay si Ron Reyusora. Kung hindi lalabas ba namang talentado at ka-cute ang aking mga boys na sina Rain Jaden Reyusora at Raven Joshua Reyusora. Siyempre, maganda po ang inyong combination kaya lumabas silang cute and pogi. Thank you so much po sa inyong walang sawang pagkokomento, pagsagot sa ating pong mga question of the day. Alam niyo po kung hindi dahil sa inyong mga sagot, hindi lalong sasaya itong ating kwentuhan. Kaya lagi po namin sinasabi na kasama po kayo dito sa ating kwentuhan at kabahagi po kayo dito sa masayang tanghalian natin dito sa topic. And ito na po yung pagkakataon para makakwentuhan na natin yung ating mga bisita for today. I believe naman nakikita nyo before tayo pumasok, no? Nakita nyo na yung mga larawan ng ating mga guests. At sabi nga kanina nung ating sumagot sa ating question of the day, makakatulula po ka nung wawa. O lawin, tamo pin, nung maniglo kayo kareng bisita tamo for today. Kailan lamang po kasi ay nakasama natin sa programa yung mga pambato ng Makabebe Pampanga para sa Mr. International Philippines 2023. Ngayong araw naman na ito ay makakasama natin ang dalawang makikisig at nagagwapuhang candidates mula sa Pampanga para sa Mr. International Philippines 2023. Makikipagkwentuhan po tayo kasama sina John Eric Hernandez mula sa Candaba, Pampanga at si Phil Andre Tungul mula naman po sa bayan ng Lubao. Alamin natin ang kanilang mga paghahanda para sa nalalapit na Coronation Night ng Mr. International Philippines 2023. Ayan, unahin ko na si Phil. Phil, bumati ka muna sa iyong mga fans at sa iyong mga supporters na alam ko, and family of course, na alam ko namang nakatutok ngayon at nag-cheer para sa iyo. Hello po sa inyo, sa lahat po ng mga kaibigan ko at mga pamilya ko na nakasuporta sa akin palagi. Yan. Thank you, Phil. At talaga namang napakagwapo ni Phil. At alam ko, yung mga taga-Lubao ay nagsasaya para sa'yo. At this point naman, ikaw naman, John Eric, bumati ka na sa ating mga manonood at sa iyong mga supporters and family. Maya Payugto po, magandang tanghali sa lahat. Gusto ko lang batiin yung family, friends ko dyan na sumusuporta sa akin na walang sawang andyan sa akin sa journey ko dito sa Mr. International Philippines. So, thank you. Salamat, John Eric. O, kayo po ng mga nanonood ngayon, no? Dami nating mga viewers. Pwede kayong mag-comment, baka may gusto kayong itanong. Yung mga natin dyan, yung mga ladies, pwede po kayong magtanong and later po, no, sasagutin ng ating mga guests. For the meantime, no, ihanda niyo po muna yung mga katanungan dahil magbabalik po kami kasama ang ating makikisig at nagwagwapuhang mga guests na si John Eric at si Phil. Magbabalik po ang topic.
Aling aliwat, tunggol. Nagbabalik po ang topic at bago ko ibigay sa inyong muli ang ating mga nagwagwapuhang bisita at kakwentuhan, gusto ko munang i-shout out itong ating mga nanonood sa ating Facebook Live sa pangunguna ng aking very supportive at sabi nga natin, pinakamasanting nga tao para ka na ako, aside king ka na akong asawa, king ka na ako pong tatay Eddie Lumbang na nanonood po ngayon, ang aking kapatid Catherine Lumbang, ayan nanonood sila, napaka-supportive talaga ng mga to. And talking of support, no? Ito, napaka-supportive ng mga kasamahan ni John Eric, si Chai Sambo Puyat, go for Candaba, sabi niya. Tapos sabi naman ni John Michael Nulud, go John Eric Hernandez. Ito naman si Charm Cabanos, go John Eric. Mga supporters to ni John Eric, thank you po sa inyong pagkokomento. Yung mga supporter ni Phil, naku, magparamdam din po kayo. Ayan. O yan, muli ko pong binibigay sa inyo, sabi nga natin, muli tayong matuwa kung gaano kagwapo at siguro naman katalented at katalino itong ating mga pambato o pambato ng Pampanga sa Mr. International Philippines 2023. Phil, ilang taon ka na? Yes po. I'm 19 years old po. 19 years old po. Nag-aaral ka? Yes po. Anong course ang kinukuha mo? Ano po? Anong kurso mo ngayon? Yung tinitake ko po ngayon, yes po. 19, very young, pero isang national competition na ang sinasalihan mo. I believe before this competition, marami ka na rin sinalihan. Opo, marami na rin po. Opo, Marami. like, ano yung mga yon? Mga runway po. Mga local pageants. Runway, yes po. Sa Pampanga po. Baka meron na rin, baka maengganyo yung ating ibang gustong sumali sa mga pageant. Ano na yung mga nasalihan mo na meron tayo dito sa Pampanga? Marami na rin po. Nag-start po kasi ako ng November 21. 2021 na po. Medyo matagal na rin po ako na lumalaban. So 2021, ano tayo ngayon? 2020. So at the age of 15, 16, talagang sumasali ka na. Sinong nag-introduce sa'yo? Kasi minsan ang mga kalalakihan hangga't walang nag-i-introduce sa kanila, nag-aaya, medyo nahihiyayan na sumali sa mga pageant. Unlike sa mga babae na mga bata pa lang talaga, makikita mo na kapag mahilig sa pagsali sa mga ganitong competition. Ikaw, sino ang naghikayat sa'yo? Yung handler ko po ngayon. Yung handler ko dati, hanggang ngayon handler ko pa rin po ngayon. So meron kang handler. That's good, no? At least yung exposure talaga para sa iyo. At the age of 19, marami ka pang mapupuntahan siguro sa mga ganitong competition para sa mga kalalakihan. Ikaw naman, John Eric, you are 30 years old, I believe, and Yes, nakagraduate ka na, isa kang lisensyadong guro. At Yes, kumuha ka rin ng kalawang kurso mo. Pero sa ngayon, nagtatrabaho ka? Yes po. Opo. Hindi ba naka-apekto sa trabaho mo itong yung pagsali sa pageant? Kasi nagre-require yan ng malaking time. Actually po, I'm juggling it po. Bali, pinagsasabay ko po yung work ko now at saka yung sa pageant, yung preparation neto. Pero nagpaalam naman po ako sa management namin if sa mga leaves na pwede kong gamitin para makapag-prepare. And supportive, they are supportive enough naman po para magawa ko po yung lahat ng duties and responsibilities ko po sa Mr. International Philippines po.
ang gandang pakinggan yan, John Eric, no? Yung namamanage mo ng maayos yung sarili mo na hindi mo na kailangan na mag-resign. Tapos si Phil, hindi niya kailangan huminto ng pag-aaral just to give way for this competition. At saka siguro you are a marketing professional, di ba? Malaking Yes po. bagay din yon para sa kumpanya mo na ang kanilang empleyado ay sumasali sa mga ganito ka-prestihiyosong competition. Kailan ka nabuksan o kailan ka na-open sa mga ganitong pageant, John Eric? Bali, nabuksan po siguro ako sa pagpapageant is nung college ako. Bali, yung professor ko po yung nagbigay sa akin ng opportunity para mag-represent sa college namin or sa department namin. At first, hindi ko po talaga gusto sumali sa pageant, but they saw the potential in me. So, dun po nag-start yung kaya ko naman pala. Tapos, isa rin po itong naging parang instrument para ma-conquer ko po yung fear ko sa pagharap sa maraming tao. Yes, and ang laking bagay nung talaga, yung dating. Kasi ito, tinitingnan ko yung picture mo, no? Ang lakas ng dating. So, siguro, isa Thank you yan po. sa mga factor na nakita kung bakit talagang ipinush ka sa ganitong competition. Mabalikan ko lang si Phil. Phil, sa palagay mo at the age of 19, are you Siyempre, sumali ka na. At sa pagtingin mo ay ready ka na. Pero sa tingin mo, kaya mo nang makipagsabayan talaga dito sa mga 55 candidates for Mr. International Philippines na marami na rin kakayahan. Pero siguro, ang tinitingnan ko dito, yung age ninyo, baka marami ang mas may edad sa'yo sa competition na ito. Opo. Gaano Kaya ka naman po makipagsabay. Ano ba? Sige, gaano kahandang harapin sila? Handang-handa na po sa ngayon dahil po sa preparation na ginagawa ko araw-araw. At sa mga tumutulong po sa akin. Tinutulungan po ako para mag-improve pa po lagi. Yes. Actually, yan naman talaga. Kahit anong klaseng competition yan, ang paghahanda ang number one. Diba? Phil, paano ka naging representante ng Lubao, ng bayan ng Lubao sa competition na ito? Kinuha po ako ng National Director po ng Pampanga na si Sir Ryan Johnson po. Tinalok po ako na sumali sa MIT at tinanggap ko naman po dahil po kilala po yung Mr. International sa buong Pilipinas po. Okay. Ano naman ang sabi ng family mo? Kasi sasaba ka agad sa isang national competition. Supportive naman po sila. Binabalaan po ako lagi sa mga ginagawa ko dahil po sa preparation na mabibigat po na kalaban. Correct. O yan, nakikita namin yung picture mo, John Eric, at katulad ni Phil, at katulad ni John Eric ay talaga namang makikita natin kung gaano kalakas ang appeal ng mga kalalakihang Kapampangan. Ayan, puntahan ko naman si John Eric, Ikaw, John Eric, paano ka naging representante ng Candaba dito sa Mr. International Philippines? Bali po, nag-attend po kasi isang screening. May open screening po kasi sila sa Manila. So, I've attended the screening. Tapos, right after po, nung parang pumasa po ako sa screening, so they endorsed me din kay Sir Ryan Guanzon since siya po yung provincial director ng Mr. International Philippines dito sa Pampanga po. Pagkasabi ba sa'yo na, ayan, sumali ka, agad mo bang ginrab yung opportunity because you know you are ready? Or matagal mo pang pinag-isipan kasi in consideration nga sa time and your work? Actually, anong in-offer po sa akin and nung nagka-opportunity, so sabi nga nila, opportunity knocks once, so you must grab them. So, nung time na yun na they offered me and nalaman ko na I was one of the official candidates, so I took the chance and took the opportunity to really join the pageant. Of course, meron din po tayong gusto nating ipakilala sa kanila kung gaano kagaling, katalentado at kakikisig at kagagwapo ang mga tao dito sa Pampanga, ma'am. Yes.
Alam mo, isa yan sa mga gagandahan ako o gustong-gusto kong naririnig kapag binibit-bit mo, hindi lamang yung sarili mo, kundi yung pinanggalingan in general. Parang nakaka-proud kasi, ay Kapampangan yan, Kapampangan ko. Alam mo yung mga gano'n, yung mga connect-connect na, mahilig tayo kasing Kapampangan pag may nakikipag-connect tayo dun sa mga celebrity, sa mga kilalang tao kasi parang nabuboost yung ating pagiging Kapampangan kapag alam nating nagtatagumpay itong ating mga kabalen. Alam mo niyo, marami pa akong gustong itanong sa inyo tungkol sa inyong paghahanda para naman alam ng ating mga kabalen na kayo talaga ay desidido na makuha ang corona para sa Mr. International Philippines 2023. Yan po ang aming pagkukwentuhan sa pagbabalik po ng ating programang topic. Ayan mga kabalen, mga karehiyo, no? Nagbabalik po ang ating programang topic. Bago po kami muling magkwentuhan ng ating mga bisita, narito po muna ang ating question of the day na kinumentuhan po o sinagutan ng ating mga kabalen. Ang tanong po, nino ingpe kamasanti nga tao para keka? Nga na pong Ayela Velasquez, Fort Diaz, tinagne po yung Fort Diaz. Ala ng aliwang sasanting pakeka king matako. Basta king matako nga na po. O po, beauty is in the eye of the beholder. Ane po. Nga ng Jonar Chico Gadia, natural yaku. Wapi naman po, nino pang sabi natin, tangkilikin ang sariling ate. Nung aliwa po itamong kalagwan ng pong kasantingan king kaya katamong sarili, nino pa kaya? Mumuna. Nga na pong Lawrence Pasqua, para ka kumuni, itatangko ing asawa ko, ampo ing anak ko. Para mo naman po ka kumakanyan mo naman, eko pumigaga na kadakal tamo. Nga na naman pong Laika San Agustin, ing asawa ko, sasanting niya lalo king panlalawi ako pagdidihan na akong pera. Ay, mo naman sis, aburi kayang kaya kang comment. Ayan, kaya po rin kaya katampong asawa, balo yun na nung makananong maging pekang masanting kayo, king matada rin kaya kayong asawa. Nanong ka rin, ing sikreto, di na niyang pera. Nga ng Mark Anthony Martinez, mukukukot nan, king makanyan lawe mo niya, profile pic ko, ay, agree. Very proud ka niya, uli nga nakangkasanting kang profile pic mo, Mark Anthony. Nung ika yan, 2 thumbs up for you.
Olay nyo na po, ne? Akakatyo. Nino mo rin pinakamasanting kaya katamo, ala pa pong may kibat artista. Laganas po yung pakibat na asawa, anak, tatang, kaluguran, ne? Buri na pong sabyan para kaya katamo po, masanting landili retang taong kaluguran tamo at makapalibot kaya katamo, ne? Po, dakala salamat. Ngayon naman, buri ko lang basan, din kaya katamo pong Malbec, yung Facebook Live tamo at mag-comment, ne? Estrella Garcia Hernandez, pambato ng Candaba, go John Eric, fight, fight, fight. Siguro ka mag-anak na yung bisita tamo ini. Nga na namang Charles Jordan Bondok, let's go Team Pampanga. Simon Rodin, go Lubao. Nga na, Phil, ay ni supporter may ni. Kyril, go Phil Tungol, Pilu. Aro, Piluya pala nga house na kaya ka Phil. Neng, ayan, Manalbeya naman po, Ate Raquel Galios. Thank you for watching, Ate Raquel. Iono Pretungol, good luck, Phil. Nga na, ne? Sabi ng Estrella Garcia, hindi, talagang proud na proud ya kang John Eric. John Eric, ang galing mong sumagot. I'm so proud of you. You are really a pride of Candaba. Ang galing mong sumagot. Yan. Thank you po, Miss Estrella. Ngayon, ana pong Arcangel, Windy, go, John Eric of Candaba. Ayan, dakal pong salamat, ne, makiabi kay po kayong kayaktamong kwentuhan. Pota po ating kayo namang buring ikotang kareng kayakatamong bisita. Go, go, go. Basan ko la po para kaya kayo. At this point, ne, ay balik tala pong pasibayo at pakit tala din kayakatamong masanting bisita. John Eric Hernandez and Phil Tungol. Dimdam nyo la nung makananula ka supportive din kaya kayong kabalen. At makananula ka proud din kaya katamong kalupang Kapampangan, ne? And sabi ko pin, ning makanyan, bala mo mas lalong makaboost king kaya katamong moral, itang balo tamong dakala susuporta. John Eric, makanano mong pagsadyan kapag ating makanining competition. You can answer in Filipino or in Tagalog ng no karing kamas kampanya or in English. Buri kong pong establish tamo kay katamong kwentuhan na rin kaya katamong guest. Multilingual at itamo po Kapampangan tamo. Sige John Eric, makanano kang magsadya king competition na yun? Bali po, magsadya ko po kayong competition na ini. Siyempre, more than anything, so it's a beauty contest, it's a beauty pageant. So we must prepare on our body. Tapos po, so a strict diet, so regular po yung pamag-exercise, yung pamag-visit king gym. Tapos, king pamamangan din po, medyo maka-strict diet po yung gagawan ni. Plus, of course, in pamanugtod, meto nga importante para keng pong balat naninelungwal po itang sabendang freshness. Kaya tama nga. Yes, correct. Bala mo din ng kaitang, bala po itang marap ka kay camera, kadinala na rigid exercise and all kasi kompleto ka tuto that very fresh in kaya kang itsura. Bayo kaya puntalan Yes, feel niya, kutang ko later, makanano kang mag-suggest step by step, magsadya mo, bakan tamanikwa kayong tips. Kayong balang metong ne. I-greet ko la pa mo din. Ito pong ating mga kasamahan, no? Hinihintay po nila itong mga greetings para sa mga nagbe-birthday ngayong June 8. Ito, Jody Dizon Mercado na nasa Baguio ngayon. Narito na ang iyong pagbati para kay Louie Dizon Galura. Happy, happy birthday, Louie Dizon Galura. Mula po yan sa ating kasamahan na si Jody Mercado. Ito naman po ay ang susunod nating babatiin ay si Tatang Boy Santiago ng RW 95.1 FM na nag-birthday po kahapon. Sabi ni Choy Choy sa akin, wag ko daw kakalimutan na i-greet si Tang Boy. And of course, ang aking lola na nag-birthday din, Africa Parungaw, happy birthday sa inyong lahat. Ayan. Babalikan ko na si Phil. Balik Phil. Ang ating napakagwapong kandidato mula sa Bayan ng Lubao. Ngayon, Phil, yung freshness, yung ganda ng katawan, yung build para sa yung competition. Paano mo yan nire-ready? Yung ginagawa ko po ngayon, nag-gym po ako 4 times a week po. Weekly po. Weekly po yan 4 times a week. Tapos po yung pagpa-practice ko po ng Q&A po dahil po, dun po ako mahina ngayon. Yun po yung weakness ko.
at yung mga kailangan ko pong ayusin sa akin. Mm-mm. Phil, yung mga ganyan ba, hindi nakaka-apekto sa pag-aaral mo? Paano Hindi naman po. minamanage yung time? Anong Time oras ka ba management lang po. nag-gym? Hindi ba yan Opo. nakaka-apekto sa schedule mo? Hindi naman po. Time management lang po araw-araw. At least at your age, no? Sabagay, marami ka na kasing sinalihang pageant. So alam mo na talaga kung paano i-manage yung time mo at napakahalaga na hindi mo rin napapabayaan yung pag-aaral. John Eric, kasi ang pagkakaalam ko, sa dami ko na-interview ng mga nagpa-pageant, pinaghahandaan din nila yung question and answer portion. Sa Mr. International Philippines, meron din bang Q&A or more on physical appearance siya? Sa Mr. International Philippines, meron din po tayong question and answer portion. We will be under preliminary interviews and casual interviews. So, isa rin yun sa mga pinaghahandaan ko po. Pasalamat din po ako since I am a marketing professional. So, nahasa po yung pagsagot ko at pagharap ko sa mga tao para mas gumaling pa ako bilang sa pag-prepare ko po dito sa Mr. International Philippines. Okay. Napakaganda na kasi kumbaga sa ikaw compare kay Phil dahil yung profession mo si Phil nag-aaral pa kasi ikaw isa ka ng marketing professional nakatulong sa Yes, ma'am. ikaw naman Phil para naman mapaghandaan mo yung question and answer portion dahil ikaw ay nag-aaral pa napaka-bata mo pa sigurado may iba kang strategy para mas mapaganda mo yung manner na sasagot ka sa question and answer portion. Meron bang nagtitrain sa'yo? Opo, meron po. Medyo araw-araw po yung pag-training ko po ngayon. And panonood ko po ng Q&A at yung mga news po sa international, binabasa ko rin po ngayon. Kinakabahan ka pa ba? Sabagay, sino namang hindi kakabahan? Pero gusto ko pa rin malaman. Kinakabahan ka pa ba kapag Q&A na, Phil? Yes po, pero pinaghahandaan ko po yan. At saka siguro, yung iyong naging paghahanda, nire-recall mo para maipakita. Kasi hindi ka naman mananalo ng mga corona. Kung hindi lumalabas yung galing mo sa pagsagot kapag andun ka na on stage. May mga tao kasing ganon eh. Although ninenervyos sila, kapag talagang lubos yung kanilang paghahanda, makikita mo naman gaano sila ka-confident. John Eric, ikaw, Yes, po. nararanasan mo ba yung mga butterflies sa iyong stomach kapag ganyan na sumasagot ka na sa mga Q&A? Or parang humaharap ka lang sa mga kliyente mo? Actually, nararamdaman pa rin naman po. Kasi pag hindi ka kinakabahan, parang wala yung challenge. Parang, syempre, hindi ka pwedeng pakampante kasi hindi lang naman ikaw yung andoon. So, you are battling with, in front of the crowd, andyan po sila. So, kinakabahan pa rin po. Andun pa rin yung kaba. At nakakapagpadagdag po din yun ng, moral, siguro, I guess. Yung kaba sa iyong performance or pagsagot sa mga Q&A. Okay. Oo, tama naman yun eh. Yung gano'n, yung parang pag hindi ka nakinabahan, parang ano pang inaantay mo. Kasi yung mga kabakabang ganyan eh, parang nagbibigay ng excitement sa isang competition. Phil, ikaw, sino ang biggest supporter mo ngayon sa iyong competition nito? Masabi ko po ngayon yung mga family ko, yung under ko po na sumusuporta sa akin lagi at yung mga tumutulong po sa akin. At yung mga taga-Pampanga rin po, mga lugaw. Yes. At saka syempre pag nababasa mo itong mga komento para sa inyo, no? Lalong lumalakas ang iyong loob. Ito, sabi ni Yelski Alberto Nalus, good luck, Phil Tungul of San Pedro sa Sumuan. O, di ba? Alam niya pa talaga kung tagasan ka. At sabi ni Danilo Navarro de la Peña, congrats daw mga kabalen, lalo na daw sa Candaba. At si Francis Santos, sabi niya kay Phil, go, Masyas! Sabi ni Phil, sabi nga kay Phil, may pakaili ay Phil kang comment ng Sir Francis.
O sige, John Eric, itong Mr. International ay isang prestigious competition na. After nito, may anong kasunod nun? For example, you will win the crown. What's next? After po nito, pag nanalo po kami dito sa competition na to, bali, lalaban po kami internationally. So, as of the moment, we have 7 titles na announced and one another po na await po dun sa isa pang mananalo. So, I guess we have 8 titles to battle out for the competition po. Kaya pala ang dami ng mga candidates, 55, more than 50. Kasi pala ang dami Yes, at ma'am. stake, titles at stake. Diyos ko, sana naman makakuha kayo ng tig-isa at muli nating mapagkwentuhan yung magiging Yes po. international competition na sasalihan ninyo. Phil, ano ang nakukuha mo sa pageant? Ano ba? Paano ito nakakatulong sa'yo? Knowing na, yan, magastos yan, nagko-consume ng oras mo yan. Pero sabi nga nila, naano mo ang akwa mo? Diba? Ika-feel. Yes, po. Yung makuha po sa pageant po. Yung confidence po talaga eh. Pang-boost po talaga ng confidence. Di lang po sa pera. Pero kasama na rin po yung pera doon. Parang ano na rin po eh. Sideline na rin po. Yes. Actually, yung mga ano na talaga, batikan, parang yung na-interview ko kahapon na Queen of San Fernando, no, 2023, ganyan din yung sinasabi niya. Somehow, kapag sumasali siya sa mga competition, meron naman monetary prize yan, ay nagagastusan niya yung iba niyang personal na pangangailangan. How about you, John Eric, sa mga nakalipas na panahon, paano nakatulong sa'yo ang pagsali sa mga ganitong competition? Bali nakatulong po sila. It honed me to be the best version of myself. Bali, sa pagharap ng tao, parang na-practice ko po yun. Tapos, tapos marami din po akong na-inspire through joining this pageant. And actually, I am an advocate po of no to bullying and good positivity. So yun po yung binibitbit ko ngayon at dinadala ko po. I'm bannering it through this national stage na hindi lang po porket agwapo kami at makikisig. Yes. So wala po kaming substance, wala po kaming purpose. So yun po yung ipinapakita namin na we are a man of substance and passionate when it comes into what we are doing and inspiring young men out there. Yes. O, napakaganda nun. Beauty or looks with the purpose, no? Napakaganda Yes nun po. para sa inyong dalawa ni Phil. As much as I want to talk to you, no, about sa inyong mga paghahanda, medyo limitado na yung oras natin. Kaya naman, Apo. Phil, nako, invite mo na or kung baka meron kang mensahe sa iyong mga supporters bago tayo magtapos. Ini-invite ko po kayo lahat na manood sa Mr. International Philippines na gagawin po sa Newport. At ito ay magagawa sa June 28 po. At yung preliminary po ay yung June 23. Supportan niyo po kami. Yes. Yun lamang po. John Eric, nako, bigyan mo naman ng assurance itong ating mga kabalen that you will be doing your best to make us proud. Ayun po mga kabalen, gagawin po namin, gawan mi po yung hanggang agyumi, kami pong kening representative view po, King Pampanga, na manikuang title para po makapamye honor and pride kaya kayo po bilang kabalen mi po. So, ita po, albian nyo kami, supportan nyo kami po, ikaming many batan kening Pampanga. Opo, dakala salamat John Eric and Phil, and good luck kaining competition ay ni. Hope to see you sa isa pang episode para pag-usapan naman yung next journey ninyo kapag uwi ninyo ng corona. At sa ating pong mga kabalen, no, suportahan po natin si Phil at si John Eric para lalo pong umangat ang ating lahing Kapampangan at lalo po nating masabi na talagang ang mga Kapampangan, gwapo, masanting, malago, biyasa at talentado. Dakal pong salamat.
Karempong ega na ganamen Albeno, sa lahat po ng aming mga manonood, maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating programa. Tumutok lamang po kayo lagi sa CLTV 36 para sa latest updates. Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to.